Welcome Nanbatalay. Kumusta kayong lahat? Welcome to our channel. Hanging Traveler. Hi. Yan, dito kami kina Auntie Pilyang sa bundok sa kanilang mag-ahali. Ayan o, pag ganyan. Punta tayo doon. Si Duterte yun o, Duterte. Yan, si Duterte. Ayan, punta ako doon. Akyat ako. Yan, ako. Hi, Duterte. Si hi. Magpagulong-bulong ka dyan. Ganyan, ganyan. Ay, mahilo ka? Punta tayo doon. Hi, Doma. Bakit ano yan? Punta tayo down. Punta tayo down. Yan pa ganyan. Oh. Yan si Duterte. Ano? So, kasano na agmula? Kasano agmula? Hindi mo amo. Ganyan? O, si Chanel. Ibibidyo kita. Ay! Kasano na? Agi bulong kayo. Magpani Chanel tam muna. Siya nga bakit? Sige Chanel, tingnan natin. Gabura mo na lang yan. Ibadyo mo. Ay, kasta. Puri sa mo ulo silo-silo. Dito ka na. Kasano na, Nay? Anya ti ikabil mo. Kita amot ada ka kastahan. Makita mo tanay. Dati tikwa na. Wan, kastahan. Itudo mo pa baba. Titudo mo yung natangtangkan. Wan ah. Di magagaburang nga na lang sa. Apay mahang. Latangay, Nay. Kastana. Ay, ay. Apay gabura. Sige. Yan yung mandra. Urag mo man dyan nga umay. So dyan nga amuma. Tata lang nga nag-agkasta. Yan. Tanim tayo Duterte. Kami agad. Duduwa kami. Di da kami magamay. Mas nga di may amu. At yung baba natin tikyap lang ra. Tikyap na di yung natangkanan, Nay. Ay. Hey! Hey! Ay, simbilis. Ito, tudo mo. Dati kastoy na niya. Ay, di kasta na? Jay natirad? Ay. Sige, next is me then. Next is me. Barang Nabaya. alam magmulong ang dama. Hindi na matatagar. Imbaga nga mga labba. Una ko man. Hindi mo kaya. Hindi mo kaya. Dito sa bundok. Kurang. Kasalo.
Wow, galing ni Shane. Makikita na papa mo. Pag magtanim na papa mo, pwede mo na siyang tulungan. Duwa kayo nga kas diya. Duwa kayo. Duwa kayo nga kutid sa anong mabiait. Ay. Hey! Kaya ayang kang nagapuda. Ay buong tinibing ko lang. Pero gamit tayo barbay. Ay, makuha ang dati niya. Hamo nga mulaan na. Ito na kami sa bahay. Reach namin. Sana. Mahirap pala magtanim. This is my first time to plant kamoting kahoy. Okay, hope you will like it, our videos. And the one who haven't subscribed yet, please subscribe and please support our channel, 2 Hungry Travelers.